lang hindi siya steady, no? Ha? Hindi siya steady. Hala, yan na. Hala ka. Uy! Gago! Ay! Itong phone mo, mabuti. Oo nga. Kabigin mo Balik dito. tayo. Doon tayo. Doon tayo nila. Grabe naman yun, ah. Ba't anong galaw? Hi guys! It's me again. So, we're nagbo-boat ulit kami here sa Foster with our friend, Lloyd. Takot siya sa tubig. Gago. Gago nun eh. Alam niya maliit ang bangka natin eh. Hi guys! So, yung friend namin, invite namin siya dito. Kasi may drone siya. So, baka naman, ayan siya. Prepare namin. Ay, excited ako. Uy, first time ko join sa drone shot. Excited ako. Oo, natutuwa ako. Natuwa ka na. Ang saya talaga pag-fishing, no? Ay, sa sunblock kasi laging nasusunog. Hala, yung drone, ayaw mag-landing. So, the other person, ayan. The other person, si Paul, mangingisda siya. Kasi trip niya yan. Trip namin mag-drone. Sana may mahuli. Tinuturuan pa tayo ni Chef paano mag-set up ng fishing rod. Hindi lang siya chef. Ano pa siya? Mangingisda pa siya. Kung ano yung magandang kulay. Ang sakit ng mga ng langaw. Hindi langaw yan! Ayun, nasa tsinelas mo. Masakit yun eh. Ano yun? Puti akala ko may langgam. Ang sakit. Ayun siya, oh. Ang sakit ng puta. Ba't ka walis dyan? Visit. Ginawa ko lechon. Ikaw nagsabi niyan. So, paano yan? Itatali-tali mo lang. So, number 1 talaga yung dapat ba? Marunong ka magtali. Ah. Kung hindi ka marunong magtali ng sintas ng sapatos. Baka talaga eh. Sapatos mo wala. Hala, buti marunong ko talaga. Hindi naman ako marunong talaga. Nakikigaya lang. Hindi naman ako professional. Para ano lang. Para pumasok sa trend. Copy-paste lang. Copy-paste. Parang wala ka nang ginawa kung ano yung magtali-tali. Oo eh. Tali-tali lang. Isang oras na tayo nagtatali. Isang oras na. Ano ang videoan? Fast forward mo pag pinilin mo para alam nila mabilis. Ilalagay ko dun. Alis dito. Ano, nakahuli si Chef, oh. Kanina tinuturuan lang tayo paano magtali-tali. Ngayon nakahuli na siya. Fast forward lang yan. True! Kumusta naman ang pagbabangka mo, Mish? Okay naman ito. Okay. May muscles na. May muscles na. Kakasagwa. Kakasagwa. Pero di motor eh. Ay, Ayan, at saka no? may Sagwa. may nakuha. Huli kayo eh. Di motor tayo. Hindi tayo taga-sagwa. Ano yung nahuli mo? Sa'yo yan, ikaw nakahuli niyan. Ay, ako ba nakahuli dyan? Parang hindi naman eh. Okay. Ay, naku. Pagbigyan lang natin si Mano. Sino si Manong? Ayan, si Island na. Na ano ka na dyan? Nabobore ka na. Kasi walang isda. Walang isda. Tsaka parang hindi appealing ang tubig ngayon na. Hindi yan. Oo. Kasing dilim. Parang singit ko lang yan. Tignan mo. Pero marami rin nagbo-boat pala dito. Na yung weather natin ay medyo gloomy, pero sa awa ng Diyos, pinagbigyan tayo at nakapagbangka tayo. Ito, kesa naman umulan. O kesa sa
umulan, di ba? Wala kang magagawa, sa bahay ka lang. So ano masasabi mo, Mish? Sa trip natin ngayon. Masaya naman. Masaya naman. Kaso yung mga naka-speed, mga kalaban. Mga kalaban? Oo. Kasi tingnan mo yung baka namin, medyo Ayan na, nababangkit na siya. medyo dated na. Ayan na. Sa bird. Parang moments ng Baguio. Ayan po. Meron tayong fishing rod dito. Ayan, hindi siya gumagalaw pero may pain siya. Andito lang. Ito. Ay, akin kaya. Ayan. Kaya mag-fishing ka. Fishing ka. Ay! Ay, ito. Ayan na naman po si Mish. Nag-fishing. Ayan o. Medyo kasi itong fishing rod natin. Yan. Medyo may technical difficulties. Wala, ayaw nun. May technical problems. Iwas ko na nga, nilalapit niya pa. Ay, May technical problems po ng konti. Ayan. may nagsasalita sa likod. Ayan, ang taas-taas na niya, oh. Ang taas mo na. Hindi na kita maabot. Taas mo na. Hi guys, so lilipat na naman kami ng pwesto kasi wala. Ano ko na lang? Thank you. Bye. Ayan, dyan kayo. Dapat dito tayo sa island namin. Dito tayo sa Foster. Ayun po yung bridge. Sa Damuhan. Ha? Damuhan. Ito yung Forster Bridge. Oo. Kaya lang di kami pwede pumunta doon. Pinagbabawal ng gobyerno. Tama. At sa kaliwa, ay dun pala. Uy, kanan yan. Maraming bawal dito. Oo. Madami talaga. Ayun o, bawal din daw. Limited lang ang galaw dito. Limited lang. Limited lang. Pero okay na rin kasi makikita mo yung True. nature ba? Nature ba? Bisaya ka na rin. Nature ba? Kami yun. No, 100% pineapple juice. Ang sarap. Pa-picture naman ako. Siyempre picture lang. Ayan, kung wari ikaw. Kuwari ako na Yan ang nakahuli. flathead, Louie. Yan ang flathead. Dun ka, tayo ka dun. Ay! Hi guys! So, we're just chilling. Chilling like a villain. Ayan. Anong nangyari sa'yo? Hi guys! We're in the Green Cathedral. So this is this is
outdoor. Ayun, outdoor church. So, let's see. Driver na kailangan pakainin always.